Good morning guys. Nag-aantay na lang si Groot para ilakad. Inaayusan pa si Junior. Natalian. Poknat. Sa labas yung ano niyan anak. Yung ano ba to? Chain niya. Pati si Poknat papa-include ko. Sumigi lang ang maiwan na naman. No. Wait lang. Ayan na si Daddy. Wait lang. Diyos ko, si Grutas. Manyapit na. Aray ko. Manyapit ka na. Andiyan na nga yun si Daddy. Kaloka do. Good morning. Ayan, niluluto ko na yung ano nila agad. Yung pagkain. Tapos, nagsaing na ako. Magluluto na ako ng breakfast namin. Kasi after lunch, alis kami. Mag-pick up ng products. Yun, back to work. Antay mo na lang, Grotay-tay. Wait lang, tara natin ka. Ayan, kami ni Maggie na iwan. Maggie! Maggie girl! Tayo na naman na iwan, baby. Ganda-ganda talaga ng mata na itong aso na to. Ganda-ganda niya, no? Itim na itim ang ano yan. Laki pa. Maganda talaga ang Maggie na yan eh. Ayan, luto muna tayo. Niluluto ko na yung ano nila, yung ano ba to? Pagkain. Yung pang poppies. Sobrang nalaking hiwa ko kagabi. Kasi naantok na ako eh. Dapat papagiling ko pa to. Kaso sabi, masyado naman daw durog. Ayun, tapos tinatamad na rin akong lumabas ngayon pa para dalhin sa palengke. Kagabi, pinakuluan ko na siya. Tapos, hiniwa ko na din siya. So, sabi ko, para ngayon, isasalang ko na lang. Luto naman na ito ko kahapon, kagabi pa. Tapos, itong 20 pesos na malunggay, 4 na tali. Ubusin ko sa kanila ngayon. Para healthy. Hindi ko binibigyan sila ng na guys wala na silang chicken meat. Yung atay lang. Pwede naman daw yung atay sabi nung vet. Ipoknat. So, ayun. Pero yung meat talaga ng manok, siguro mag-isang buwan na hindi ako nagpapabili. Hindi ko sila binibigyan. Nilagyan ko lang ulit siya ng pork cube guys. Ito yung tira kong caldereta sauce ata yun. Tomato sauce na caldereta flavor. So, ayan na siya. Healthy. With balunggay. Pero, gugupit-gupitin ko pa siya kasi pag ganito kalalaki yung guys, yung meat, yung tabas, is baka piliin lang nila. Kaya, diba, sabi ko, dapat giniling or super durog talaga. Para, nahahalo sa kanin. So, yun. Para after kami, bago kami umalis pala, nakakain na sila. Nakapagligpit na ako dito. Ayun, kasi wala pa akong help. Luto muna din ako ng breakfast namin. Mag-anak. Gusto mo lumabas? Sige na. Diyan na siya sa mag-aantay lang siya dyan. Yan. Yan ka lang? Sige. Ating floor. More floor. Yung? Malinis na tayo yung? Yeah. Hey. Maligo ka na
kaya, parang mapreskuhan ka na. Lumig eh. Doon tayo ng panday na. Panday kayo. Kasinihan. Ayaw mo. Parang one deal cruise lang eh. Parang one day lang first ba rin? Eh, nakakatawa daw sabi nila, ano, kita nini. Nanood kasi sila eh. Ano na? Gusto ko manood ng ano, ng panday. Ko Martin kasi comedy daw. Hindi, wag na. Wala akong kasama. Si Daddy. Kaya di naman yan ng mga ano. Tapos sabay tulog ka lang. Grabe ko. Tutulog kayo parang Uy, hindi ah. Bakit yung Coco naman, di ako natulog? nakita-ngata. Hoy, di ako tulog ng Coco ah. Kalera ka. Ay, kasap na siya ka. Bigla ata sa kinain. Kapagod. Sel, kailan ka uuwi, Sel? Ayun, bukas pa. 6 Saturday. 5 bukas Friday. Oh, Saturday pa sila. Aalis ng Bicol eh. So, yun. Need ko na ng help here sa bahay. Huwag mo nang inaano si Dayong-yung. Baka na Dayong-yung si. Sana. Naimda naman na guys, nagano na, banlaw na lang tong ano, tong map na ginagawa ko. Nisprayan ko na siya nung ano muna. May sabon na muna tapos sunod banlaw and then yung spray nga yung messy-bessy. So, yung amoy pala na amoy ko sa messy-bessy is lavender. Kaya sabi ko parang nakakakalma, parang yung lobby ng hotel pag pumasok kayo ng mga 5-star hotel. Ganun yung amoy niya. So, yung pala, yung sinasabi ko sa inyong amoy malinis na nakakakalma, lavender scent pala ito. So, ayun, may mga nag-comment nun guys sa ano, na mabibili naman siya sa, may mga kiosk. Meron pala talaga, pero iba sa ano, iba to sa label na nasa akin kasi. So, siguro, I don't know kung ano pagkakaiba, no? Pero hanapin nyo na lang, iba-ibang ano naman yun eh. Sa cash and carry ata, meron. Sa Shopee or sa Lazada, meron, chinek ko. Pero, ayun nga, different lang yung ano, yung label na nasa akin. Pero messy-bessy, siguro same lang din naman yun. So, iba lang siguro yung nasa market kaysa yung mga sinusupply mismo sa mga malalaking school, company, or, alam niyo na, mga ganun. So, try nyo, maganda, promise. Amoy, malinis lagi, nakakakalma. Even the dogs, nasa ano sila, nasa floor talaga sila, nakaganon sila ngayon habang nagmamapa ko. So, yun lang guys, ang ating ganap ngayong morning. Si Froggy, pinagre-ready ko na, sabi ko habang, ba't ako na ganyan? Habang nagmamapa ko, sabi ko, maligo ka na. Kasi baka makatulog ka na naman dyan, nanonood ng, ano, ng movie sa sala. Ayun, sumunod naman siya. So, iyon lang. After niya, ako naman, maliligo. Pahinga ko lang din ang aking katawang lupa. Si Miggy, antay si Daddy. Nasa CR kasi. Uy, natanggal. Ayun guys, bago ang lahat, since nakakain na kami ng breakfast, it's time to take our Maki Plus. Ayan. Sorry baby. Sorry, Miggy. I'm so sorry. Ayan.
Wala akong nabiling ano guys, yung sukatan. And then, chinek ko naman tong akin. Meron pala siya. 5 ml. 50 ml. 5 ml. 50 ml, ayan. So, tag 50 ml lang. Gamin tatlo. Ayan. Tapos, ito, nire-refrigerate siya after opening. Kasi, natural siya. So, napapani siya, guys. Or mapapani siya kapag hindi siya nilagay sa ref. Di ko alam kung hinahalo to. Pero, inaano ko lang. Kasi, nasa Thai yung sulat niya eh. So, sa product ng Thailand kasi doon yung pinaka-base nung Unilever network. Doon to ginagawa. So, ayan. And ito yung ito yung messy base. Pangalawang bottle ko pa lang to simula nung nabili. So, yun. Chris! Ika rito, anak. Kinong kang 25 lang pala guys, 25 sa morning, 25 sa night. Itong uy! Ano? Yung iniinom natin na parang grape. Lumapit ka rito. Hindi siguro. Ayun nga pala. Oo, mali. Baka lumusot dun sa dito kasi show menu, sabi ko baka umagos dito. Yummers, diba? Masim unti. Asim-asim lang. Paano mo bibong eh? Kunin mo na sa sa kwarto namin. Ay, my turn. La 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 la. Kasi Froggy paglabas. Cheers, guys. Yes. Ilabas mo rin siguro para maligo na. Ah, sige. Ilabas ko siya iwanan. Alright. Tapos pagpupupo na. Sarap niya talaga. Asim-asim. Yummers. Kainis. Pinapaiyak nyo ako, mga kapatid ko. Mga birthday wishes nila sa akin. Thank you! Mga kapatid ko, sobrang salamat din sa inyo. Anytime, basta para sa pamilya, sabi ko naman sa inyo is, andito lang ako. Lahat, kung anong meron man ako, is magkakaroon din kayo. Kung ano sa akin, sa inyo din. So, walang may iwan. So, ayun. Pangatawanan ko yun. Guys. Ay, pangako ko yung kasi sa kanila, diba? No? Sinabi ko na sa inyo na, walang tawag doon, walang may iwan. Kung anong meron ako, meron sila. Kung anong nakakain ko, nakakain din ako na nararanasan ko, mararanasan din nila. So, ayun, yun na nagpapasaya sa akin. Kaya, pinaiiyak nila ako. Thank you so much sa mga greetings. Alis na kami, guys. Nandito yung mga doggies. Nilabas muna si Groot kasi para si Chris makapasok sa CR. Ayun. Like na like ko tong chinelas na to. Maganda. Flower. So, ayan. Iho kumain ka na lang. Bye, Grootin! May water ka naman dyan. Ibabalik kami agad May lalakarin na si Mami. Huwag puro cellphone yung mga aso. Bantayan mo. Si Poknat asan? Sa kwarto ko tulog. Buti pa yung tulog. Bye, yung. Ayan. Pakita ka muna kay Groot, Ovaltine daw sa kanya. How much yun? Pareho lang. Sige, milk tea na lang sa akin. Cold din. Sige, thank you. Ang cute, kaka-open lang neta nito bago. Ano ba to? Teddy Man. Si Teddy Man. Nandito yung nila. Yung menu nila sa menu sa labas. So, dito ka pipili and then i-assist ka ng cashier. Ang cute no? Parang mga na yung mga upo ka na. Ayan. Nag-order lang kami ng Darwin Special Hakaw kasi shrimp lang siya. And then rice kay palaka and
sabaw. Yun lang. Ang cute na. Pay na rin ba dito? Pay as you order. Okay. Naghanap ako sa loob ng ano, ng counter. Or yung dito pala sa ano. Tapos free extra rice lang siya. Hindi siya only, no? Okay. Yan pala yung in-order niya. Ang tagal ng serving. Eh malamang hot pot yan eh. Sinaing pa kasi guys. Kaya wala, ang tagal nagsaing pa eh. Ay, yung extra rice mo. Free extra rice na. Eh, pero hindi ano eh. And then, nalin lang ako kasi sabi ano eh, free. Sabi, pure shrimp. Eh, may nakagat akong kaba. Ayun, kaya wala na. Inayawan ko na. Tulo yan. Sige, kayo naman. Kasi kung Muslim lang ako, inaway ko na yan eh. Sabi, purong ano eh. Purong shrimp lang ah. So, ayun. And then, yung drinks naman is okay lang. Medyo mapait. Milk tea. Nasobra na ata sa tea. Tapos, wala pa siyang ano, wala siyang bubble or yung sago. Mas masarap sana yung kung meron silang ganun, diba? So, anyway, and yung wonton noodles is masarap yung broth. Kaso, ang tigas ng noodles. Parang freshly made lang yung noodles eh. Pero, okay sa all right din. Pero all in all, masarap yung ano. Nagbuto yung chicken. Mabuto. Sunog pa yung ano. Pwede tayo. Sunog sila. Hot pot. So, ayun. Nagpalipas na kami guys ng ano, ng lunch kasi naka-lunch break yung ano, yung office na pupuntahan namin. Then after dito, punta kami sa Shaw Boulevard, sa Toyota Show kasi malapit na naman na para isang lakaran na lang. I-renew ko yung ano, yung insurance ni Tonton. So, pag may nadaan na rin kaming RCBC, baka mag-submit na rin ako ng ano, ng cheque para wala na akong problemahin. So, yun lang. Ayun, pauwi na kami guys. Galing na ako dito sa ano, sa Toyota. Bilis lang. Parang renew lang naman eh. So, ayun, gano'n ka lang. Diniscuss lang sa'yo. Parang yung ano lang din naman, yung bago. Pag-discuss sa'yo ng insurance. And then, nagbigay na check eh. Tapos na. Tapos, free payong ulit. Nakarami akong payong ngayong taon na to. Sa supplier, sa Toyota, sa mga. Ang dami ko ng payong. So, anyway, pauwi na nga kami eh. Anong oras na? Alas 3 na. So, ano pa ba pupuntaan ngayon? Carlos. Ha? Don Carlos. Hindi. Sa ano? Sa palengke. Doon yan i-stock eh. Doon namin stock yung mga supply. Kasi masikip sa ano? Sa Balor. Di pa pang. Within 6 months, kailangan hindi ka ma-involve sa any accident kasi hindi tayo makakapag-claim. Kasi monthly yung inano ko guys, yung binayaran ko. Hindi ko siya pinula. So, within 6 months kailangan hindi ma-involve sa any accident kahit na minor lang kasi mahirap mag-claim. Ayun lang. Kaya doble ingat. We're home guys. Ayun. Pero alis din ako. Pupunta akong Baklaran. Magsisimba ako. Ayun kasi pupunta din ako ng store. So may asikasuhin ako. Tapos nag-take out na lang ako ng nilibre ko yung mag-ama ko ng McDo na lang. Tipid-tipid guys. Madaming bayarin. So ayun. Hindi na kailangan maghanda. Matanda na tayo. So ayun. Masaya na sila doon. Ayun. Iwan ko lang yung aking mga dinala kanina. Nakakatakot sa Baklaran. Baka you know, di ba? Dapat bala ko sa sa St. Jude kasi Thursday, di ba? Gusto ko sana doon magsimba and hindi pa ako nakakapagsimba talaga sa St. Jude kaso hindi ko alam ang papunta. Hindi rin naman pwedeng daling ko pa yung yung sasakyan at syempre gaya ng Baklaran for sure. Madaming madaming tao yan kasi 'di ba? Dinadayo din.
So, magbaklaran na lang muna ako ngayon, guys. Siguro pag may kasama ako. Si Joy kasi hindi rin pwede. At nandyan yung binan niya. Tapos naglilinis daw sila. So, ayun, baklaran na muna ako, guys. And we'll see you later. Dito lagi naglalaro si Chris dati. Inano na pala to. Dati ano lang to, ganyan, oh. Inano na nila sa salamin. Para maano yung ano, mga pera. Hindi na didiretso sa tubig. Ayan, tuwang-tuwa si Chris dito. Lagi siya humingi sa akin na ng ano. Pambato rito. Tapos yung ano, love lock, oh. Dami na. Dito meron ditong love lock, alam ko eh. Tinanggal na. Or nilipat dito. Ang dami, no? Ayun. Walang mask, guys. Nag-ano lang ako. Nagdasal lang ako. Tapos nagsigil na kandila. Tapos uwi na ako. Nagpasalamat lang tayo sa lahat ng biyaya. Uwi na tayo. Mag-LRT lang ako. Kasi dadaan pa ako ng ano, ng store. Fatima ba yun? Wait lang. Magkano sa ganito? 350. Ayun. Wait lang, double check ko lang. Kung Fatima nga yung hinahanap ng bata. Ayun, bilang ko si JJ. I'm home na, guys. Ayun, magigisa lang ako ng ano, ng pechay dito sa black beans kasi ewan ko, ang lungkot ng buhay kapag walang gulay. Tapos bumili lang ako ng ano, ng pandoks na ano ba yun, isda. So, meron pa kasi kami dyan yung tirang breakfast kanina. So, yun na lang, ubusin muna ng mag-ama kasi sayang. Ayoko nang may sayang na pagkain. Ayun sa kanila mag-ama yung ano, tocino tsaka hotdog. Tapos akin to. O, diba, tipid? Wala masyadong gastos na yun. Yung McDo lang nila kanina. Sanang kahit sa ano sa store daw handa ako. Sabi ko, na, tipid-tipid tayo kasi ano. May pinapagawang bahay. Oh, ilang oras na lang tapos yung naman yung ano, diba? Yung birthday ko. So, nairaos na. Ganun lang yun. Kailangan lagi may handa. Diba? Mahalaga. Nadagdagan yung ano natin. Nakauli tayo ng birthday. Or nag-birthday tayo. So, ayun lang. Isa lang sa bawang sibuyas, kamatis. Isang kamatis lang nilagay ko, guys. Tapos, ito. Black beans. Wait nga, lutuin ko muna ha. Mahirap mag-vlog eh. So, ganyan lang, guys. O, diba? Simpleng luto. Isa lang. Una na akong kakain kasi gutom na ako. Yung tirang kanin. Ayan pa. Mamaya na yung mga dogs nagsasaing pa lang kasako eh. Yan na lang ulamin nyo yung ano dyan. Oo. Sayang eh. Ayan. Pero mauna na ako. Gutom na ako. Ayan. Ayan. Gano'n kayo sila nagmakdo kanina eh. So, ito yung aking fishy. Tapos nagtimpla na ako ng ano. Ano ba to? Lemonade na may ako. Yung send yung sausawan ko. Kakamay ako, guys. Hatiin ko lang. Masyadong marami ko eh. Baka makakain sila na ito. Ayan. So, yung half. Pwede yung bukas. Sarap yung ano, yung bangus ng andoks kasi ano siya, wala na siyang ano ba yun? Boneless siya. Ay, ayoko nito. Sige na nga, ito na yung nabuksan ko. Gusto ko sana yung mga ano, yung may kamatis. Ayun, konti lang yung kamatis. Diba, sasawa naman ako dun eh. Let's eat! Sabi ko magkakamay ako eh, kaso magsisilip pala ako, guys. So, maanghang sa kamay. Ayun, mahirap tanggalin. Yung, masarap na ito. Simula na natikman ko to sa, ano, sa bazaar.
ginagawa ko na lang siya dito kasi mahal. 80 pesos. And madali lang gawin. So, ayan. Dudurog tayo ng ano. Yung half na sili. Kasi nasa toyo kanina. Dito ko siya sa gulay. Dudurugin. By the way, kailangan ko na pala guys. Talagang pinapaalam ko sa inyo. Parang need ko nang magbawas ng ano, ng sa spicy food. Kasi alam mo yun. Hindi ko alam kung tama bang i-ano ko habang kumakain. I-discuss ko habang kumakain. Kasi parang hindi maganda. Kaya mamaya na lang. So, yung konti lang. Oh, gusto mo na ba kumain? May tira pang kanin doon. Yung ano, fish. Gusto mo? Kukuha ka na ng plato mo. Sabay ka na sa akin. Si daddy mo kumakain ng ano eh. Yung burger niya kanina. Ayun niya palang kinakain. Kasi yung kinain ko lang kanina, yung ano, yung hakaw. Hindi ko naman masyadong na-enjoy kasi nga may taba siya. Sabi nung crew. Pure ano daw, shrimp. Eh, pagkagat ko may ano. Wala ka muna na ako. Kain tayo guys. Ayan. Kaya gutom na ako. Kain ka na lang, malaki ka na. Masarap kasi pag maanghang. Yeah guys, masarap. Sarap nito sa ano, sa ganitong luto ng ano. Ay, maririnig yan sa ano, iyo. Maingay. Ang ganitong luto, yung peche na may ano, black beans. Masarap dito, ginisa. Ay, ano, piniritong jiji. Yum. Kaso wala eh. Tiga tayo sa ano. Sa inihaw. Itong inihaw naman, perfect dito na gulay guys, is yung mga nilagang okra, nilagang sigarilyas, o nilagang, sa mga talbos-talbos, so, wala din. Imagine nyo lang natin gano'n. Pag, ano na lang natin, pag matchin na lang natin, kahit hindi sila match. Kain tayo. Okay na lang ano. Anong ulamin mo itong ano din? Fish? Bala ka. Kasi lagi mong ngawal si Groot yun. Kung ano talaga ni Groot. Ay, bali, minsan okay sila. Minsan, hawain na si Chris. Ang sabaw mo. Hindi ulit. Okay pa ba yun? Okay pa yan. Kami lang ako pinakain yan. Ang gwapo ng anak ko. Ang gwapo mo. Wee! So, na pag binata pa yan. Hey! Hey, you! Kapang rice eh. Bahaw to. Gwapitong bata. The only downside is it's located next to a pretty big Yeah, laboratory. okay. I'm not sure it's too much Ito mga muna to. as this is a dream house. Ano to? So I'm Parang putting it panis. packing Hindi, nag-ano lang yan. Yung sinabaw niya kanina. here as soon as possible. Hmm? Okay. Here it is. It looks so much better in person. Let's get Kurin mo yung mag-juice ako. Pinakatira tayo. right here. Sige, Ano ba yan? YouTube tayo, betlog. Ano? Lemon na may ano. Sarap yan. Hmm? Okay na ba? Tingnan mo, pag nag-ano na, Energy na lang. nasa warm na.
chicken is a house Okay na yan. I want to Energy na ako. Eh, magtitimpla pa tayo ng ano, mainit. right now. I wonder who Init-init eh. my old place. Anyway, we need to sort out some of this stuff. Let's decide what we're going to craft table. And then what I want to do is go and introduce some of the neighbours. So for now, I think I'm going to put the craft table on the top everywhere. Let's put it here for now. I know that we've got some kitchen, but Basta nag-warm na, okay na yan. let's go and introduce ourselves to the brand new. Ito may ano pa dito, konting kanin pa naman eh. Kaso bahaw nga lang. Living here, as Ano I'm yun? obviously only allowed to look at my own Bahaw na ka na. the one next to it. And here we are. Malamig. Right here seems like the front door. Dr. Dreoris is lab and something. Pero, Yeah, it looks like it. hindi naman na. But we have a Yung dog gulay. living next door to us. That is awesome. So Alin ba hindi? well, looks like it's here. So let's press it. Yung Say sabi mo? hi. May malamig ah. Eh, ano yan? May Eh? Ano nangyari sa'yo? sakto lang. Sakto lang. Malambot eh. Kami hindi pa rin pa tayo mag-review sa gym. Gym. Ayaw nga pala ano. Gym na ako. Ako rin? Okay na. Maybe they just can't hear me. Hindi ko pwede mag-gym. And to be honest, Baboy kiss. Tapos papayak mo lang ako. Pahit ko kumain. brand new and moving way. And that's what Nag-warm na yun. got lots of unpacking to do. And then I need to get some sleep. Kasi sabi ko after ano, after holiday. So let's go to Gym na kami. this. Once I finish Okay na yun. this is gonna be Magawa kaya namin yun. Pag andito na sa cell, para anong makaalis tayo ng gabi. Mahirap eh, wala pang bag ng mga aso. Wala na, umusog na lang umusog yung ano niya oh. Kuna niya. Ikot mo ha. Tutulog na tayo eh. Tsakan lang. Miggy! Tsakan na bebe, dali. Hindi na, dali. Siguro ito na yun. Pakawalan mo na yan. Ha? Kaya ko. Kaya na nga, bilaksan ko na yun. Dayun yun. Gusto tayo ng AC. Ano? Diyan ka na. Bukas naman. Maagang gising para lakad. Na. Opo. Diyan ka na. Ha? Good night, Dayung-yung. Good night, Dayung-yung. Ay, sus. Ayun, si Pok na tulog na rin sa kwarto ni Chris, guys. Ay, nag-aantay pa dyan sa kabilang. Maggie! Maggie, Chay! Ayun. See you all bukas. Good night. Ano? Good night na eh.